sa inyo. Kanayon. Kami po ay gagawa ngayon ng special na palaman sa ating mga tinapay. Marahil po ay paborito nyo to, kagaya namin. Paborito po namin. Instead na bibili po tayo sa supermarket, tayo na lang po ang bumili at makikita naman po natin sa ating mga kusina ang gagamitin natin kagaya po ng blender. At below 500 lang po ito ang magagastos natin. Kung kayo po, kung gusto nyo rin gawin pang negosyo o start ng paninda, ay maaari din po. Tayo na po, umpisahan natin gumawa. Ang gawa kanayon. Peanut butter. Peanut Special butter. peanut butter. Peanut butter. Meron tayong sibuyas. Bawang pa.
Ito na po mga kanayon, tapos na natin ang ating palaman. Subukan na po natin ang ating nagawa na palaman na peanut butter. Okay lang po yan. Dahil dabihan natin dahil masarap ang ano. Ito nga po pala yung nagawa ko sa 1 kilong mani. Sa 1 kilong mani. 2 garapon po. O, kung bibili po tayo niyan sa supermarket, sobrang mahal. Kaya tayo na lang po ang gumawa. At kung gagawin nyo naman pong pang negosyo ay swak na swak din po sa ating bulsa. Tikman mo na aking bebe. Sarap? Masarap? Ako din po. Titikman ko. Masarap. Pag ito po ang ano. Ikaw. Masarap. Pag tayo po ang gumawa, alam natin na malinis pa. Salamat po sa panonood nyo. Sana po ay magustuhan nyo at magka-idea po kayo kahit na papano sa ating vlog na to. Salamat po ng marami. Huwag niyo po kakalimutan na mag-subscribe at mag-like sa ating video. Salamat po. Salamat po.